Mahana siguro daw ko siya. Nakaro kami din. Amang! Subscribe. Hello, click and subscribe and follow. Dako kasi dako nyo. Hindi ko laki kadako. Ay, pareha na dyan taan. Ay, timbang nimo ko. 52. 52 plus. Ko pa dito class. Laro ka kaon eh. Gan. Ikaw di ba? Ay, padako ba ito sa kamay? Mirad. Uli na. Yan ang unta ka Tunnel. lungga. Ano gibuhat niyo? Ay, magbalay-balay ka. Ako'y mama. Naman sila pool. Oh, ikaw pa. Hindi ko pa lugod na kaya. Ano ba? Isa lang yung double. Hindi ka di ayot. Amang, hulat-hulat lang. Init-init na naroon. Sabit-sabit man. Kasi sa nagiro mo, ninyo na mo. Ilan mo naman niya. Ano sa beauty mo? Wala, pero ang kawalay pulos, ganyan kay pangay, welcome. Wala, yung amo. Masindat ba? Wala pa sino. Wala na kayo balik ng Davao mo. Ikapoy ko eh. Wala ko sa mood. Hold ko. Hold ko. Luwa niya sa pinto ah. Bakit sulod? Diba? Mas besa ko ano ako. Cellphone. Hindi na ko lang. Okay. Kurinti eh. Big out. Kurinti na. Okay. Nag-video ka or ano? Go, laban. Sige, pro ka. Nag-video ka. Gibidyohan ko ni mo ko. Nag-video ka. Taxi mo eh. You don't know me. Ano to siya? Ano siya problema sa kuan? Actually, mo ko lang say ka ng ugat ato nga nung naging ako siya. Ay, wala man, di pa kita ang background niya, no? Ganun ka ang kalaban niya, katudyo iyang kalaban naman tindera. Tindera, no? Pula, bahok daw ba? Wala ko di pa kita unsay dahilan na ako sa kanunag. Kalit nag-shot ka lang eh. Ganun sa kadala. You don't know me. Nag-video ka. Sa kadaghan-daghan katudyo iyang nakalaban. Ano ba na kayo mga doon? Gabi na, gulis ako ate. Ayaw man ako palugod kapag di siya gapon. Lugod ko din. Sige, nagpadugod gapon, lugod, karong lugod. Why ka humana sa lugod? Ay, kung dapat kayo bayot. Uy! Dapat na. Hindi mo pa rin gusto bayot. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right. Ano ba? Ano ka magbubuk ko? Hindi ka ba yun? Sa gabal ako na. Ayoko eh. Ikaw dito gapunday ka naman kurang kaday. Bakit tawid ay katong ako ito ito yung magikuan. Asa? Ne? Sa kuan sa Isla? Ba? Kasi nagbutol balik ko ato nga nag-commute naman ko. Isla Catorce. Kasi nag-ingon. Ay. Nagaano namang Isla Catorce? Uy! Siya, okay, always. Lugod mo. Ikaw lang yut, kaya ba yut? Naluya si Milbon. Guys, si Teknid doon guys, nangihi guys. Mana daw ko guys. Sige dami, pwede sa kakatuging viral dito.
Kung wala kayo yab, mapriso ka. Ibidyo ko nimo ko. Gibidyo ko na mo ko. Mapriso ka. You're not allowed. You're not You're not allowed, mapriso ka. Kaya wala kayo yab. Kumnaw na TV. Girag. Isa kasulti nimo sa kaligo. Hilam mo. Review. 5. Dili ka. 5. Kasi ilaw ko. Dala unsa mo kaligo. Gibidyo ko nimo ko. You are not allowed. Mapriso ka. So far, nindot. Balas ko. Apita ito. Atong viral pa. Gibidyo ko nimo ko. Video ko nimo ko. You're not allowed. Not allowed. Mapriso ka. Pakita ko ba boy? Mapriso ka. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play Okay pa kadrati. Mga ka-IndaY, humanami og ligo. Lumuro ko gikuha sa langit. Baliktad ka. Na. Bongga. Manguli nami kay gipangkapoy na ang mga person. Melbourne, what you think? Kung sa imo ha mapulti. Ba na. Na. Okay man siya pero dapat dapat mosquito dito. Gipangkapoy na. Ayaw pa bayo. Nagipangkapoy ng mga person. Sige ba? So far, refreshing kaayo ang kuan area. Maka-relax. Pagkabugnaw. Para basa. Amang. Hinay lang. So ayan mga ka-IndaY, magpapaalam na kami mga IndaY. Always say a prayer. Asa po tayo palagi mga ka-IndaY. And don't forget to like and share and comment. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and also to my FB page. Same lang gahapon siya sa YouTube na ako nga name, IndaY Ronas Vlog. So ako'y magpapaalam na mga ka-IndaY. Kami magpapaalam na. So ayan. Bye. Bye. Please subscribe my YouTube.